Okay mga tol. Um, andito na rin naman tayo. Nadiin na tayo sa Yamaha NMAX 2020. Napasubo na tayo. Sinabi na natin kung kailan i-release. Ngayon, maraming nagtatanong man na naman kung bakit maraming nababaliw kay Yamaha NMAX 2020. Ano daw ba meron kay Yamaha NMAX 2020? So sa mga hindi nagsesearch, sa mga tinatamad mag-search, so andito na ako. Sige, ako na yung nag-search. Tapos ipapaliwanag ko na lang sa inyo ng klaro kung ano ba yung mga meron kay Yamaha NMAX 2020 or yung mga advantage niya kay 2019. Okay? Ah, sabihin ko sa inyo mga tol kasi syempre, bakit nga ba kaabang-abang tong si Yamaha NMAX 2020? Alright, sabihin natin mga features, basic features Pero guys, huwag kayong mag-expect na may ipapakita ko sa inyong picture ha Huwag kayong mag papakita ko yung picture. Search nyo na lang. Pero sabihin ko na lang sa inyo, yung mga advantage, maintindihan nyo naman kasi may mga ilan tayong motorista dyan na magko-comment sa baba, sila yung magpapaliwanag sa inyo. Comment nyo lang yung mga tanong nyo. Okay, for this time, sabihin ko sa inyo yung mga specs na yun, sinabi sa akin ni Google. Alright, ginugil lang natin to mga tol. Sa so, mga mababas dyan, dito ako sigurado. Ito, siguradong sigurado na ako mga tol kasi sinerge ko na to at papaintindi ko sa inyo sa Tagalog. Okay, para mas ma maintindihan nyo. Okay. So guys, uh, kung bago ka pala sa channel ko, bago natin simulan, click mo na 'yung subscribe button at notification bell para ma-notify ka palagi sa mga channel ko. Okay? Ay sa mga uploads ko pala. <laughs> so classic tayo ngayon, wala na namang uh, intro, wala na namang Chechebureche, wala wala akong music background. Basta lang guys, uh, makinig lang kasi sasabihin ko para malaman nyo kung ano 'yung pinagmamalaki ni Yamaha NMAX 2020. Alright? right? So, eto na tayo. Ayan na, nag-uusap na tayo. Okay? So, kung may masabi ako dito mali, comment nyo lang sa baba. Tapos, kung meron akong kulang, comment nyo rin sa baba. Kung may napansin na naman kayo, pangit na naman sa akin, comment nyo lang sa baba ulit. <laughs> so, hindi, okay lang sa akin yan. Alright? So, magsimulan na tayo mga tol. At uh, sa mga dating kong katagumpay yan, okay, welcome back ulit sa ating YouTube channel. Siyempre, andito na naman tayo, motor na naman. So, nag-search ako Kay Yamaha NMAX 2020 na inirelease na sa Indonesia mga tol Ayan, sa Indonesia na nirelease in Narelease na doon. sa atin nandito na rin Pero ito yung mga dapat specs nyo na uh, ina-expect kapag ka nag-release na siya sa May Okay, ito yung tulad na sinabi ko last time So, dito sabi mga tol, meron siyang SMG Meron siyang Smart Motor Generator Alright, what is Smart Motor Generator? Guys, um, okay papaliwanag ko ha ito yung simplest form ng lahat ng to. Sim para simple, huwag natin pa komplikaduhin. No? Kasi alam ko na itatanong nyo din eh. Yung SMG, Smart Motor Generator. Kapag nag-start tayo ng motor, di ba? Pag nag-start tayo ng motor, makakarinig tayo ng uh, unnecessary sound na parang bung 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 bung, -bung. Yung, okay, parang dinamo siya. Kasi may umiikot sa makina natin, yun yung naririnig natin na medyo maingay. So, si Smart Motor Generator, mga tol, siya yung, siya yung parang nag, I enhance ng uh, tunog na para hindi siya umingay. Okay? So, ibig sabihin, advance na, guys, yung motor na ginamit, o yung pyesa na ginamit sa kanya para hindi siya ganun kaingay. Alright? So, simple lang yung paliwanag dito kay smart motor generator. Kapag in-start mo, wala kang noise na maririnig. Meron naman, konti lang, pero unlike sa mga normal tulad ni Yamaha 2019, masyado siyang maingay. Alright? Hindi naman masyado, hindi naman sobrang ingay yung narinig kang ingay, eto, sobrang tahimik na niya. Alright? Alam ko kasi ang may smart motor generator, si Game Changer, click 150. Ay, tama ba? Iyon ang alam ko merong smart motor generator. Okay. So, ang pangalawa kong nasert uh, na-search sa kanya, meron siyang start and stop system. Okay. Uh, GTV, uh, katagumpay, ano ba yung uh, smart, uh, yung start and stop system? Ang isang magandang paliwanag dito mga tol, kapag nakatigil ka, puso siyang mamamatay. Gamit na gamit to mga tol, kapag ikaw ay nasa traffic light. Ama, ah, nasa traffic light tayo, di ba? Ah, okay, nakastop tayo. Matagal, merong mga traffic light na talagang 60 minutes, ay 60 seconds, talagang sobrang tagal, aantokin ah, talaga tayo. Tumitigil siya kusa mga tol. Tumitigil siya kusa. So, hindi yun, hindi na matay yung makina niya. Okay? Naka, uh, naka start and system, start and stop system lang siya. So, kapag tinrattle niya siya, okay, nagtrattle kayo, mabubuhay na ulit siya. Okay, advantage ni start and stop system. Bakit pa meron nun? Kaya merong start and start system, mga tol, para males kayo sa gas. Alright? Hindi yung nakatigil lang tayo, tapos under ng under yung motor natin. So, nagko-consume nag pa siya ng, ano, ng gas. Okay? eto, pag namatay siya, wala kang ikukonsume na gas. So, tipid siya sa gas. Okay? All right? So, tung next naman na um, na-search ko sa kanya, meron siyang Yamaha Motorcycle Connect. Guys, ito ang isa sa kumuha ng atensyon ko. Bakit? Tung Yamaha Motorcycle Connect, pwede mo siyang i-connect sa app, okay? Pwedeng mo monitor yung incoming calls mo, message mo, 'di ba? Tapos um yung mga a uh, upcoming maintenance mo. Guys, mini review ako na motor dati na BMW. Guys, yung mga big bikes, yung mga expensive bikes lang ang meron nito. So napakaswerte na makakabili ni Yamaha Nmax 2020 kasi yung mga big bikes na mamahalin meron ganitong system, yung Yamaha Motorcycle Connect. Okay, pwede siya sa app. Pwede rin siya nga magsabi sa inyo na, "Oy, andito yung uh, pinakamalapit na parking uh, parking area na pwede mong i-occupy na walang naka-park." i-sasabihin niya sa'yo. Ganon ka lupet. Tapos pag may maintenance ka ng motor, uh, mag-sasabi uh, siya sa'yo na, oy ano, kailangan mo nang i-maintenance ngayon yung motor mo kasi ito yung araw ng maintenance mo. Ganon siya ka lupet mga tol. ba diba? Tsaka, yung uh, pwede nyo yung malaman kung mayroong mga issue dun sa engine nyo, sa mga battery nyo, kung uh, wala na siyang battery, magpa-pop up siya. Alright? Yun ang isa sa advantage mga tol ni uh, Yamaha. NMAX 2020 Kaya sobrang sulit ng mga mga kabila nito At hindi lang yan mga tol, meron pa. Smart key system. Siyempre, papauna ba yan? Eh kasi nga, usong-uso na yung smart key system. Dito ako medyo nagka-problema mga tol. Dito ako medyo nagka-problema. Bakit? Okay? Dito kay smart key system, nakakita ko ng ganyan si Aerox S. At nakagamit ako. Para sa akin mga tol ha, secured siya. Okay, secured talaga siya. I mean, pag nasa inyo yung remote, secured siya. So, pag nasa inyo yung duplicate, secured siya. Kaya lang, ang naisip ko, paano pag naiwan natin yung remote? Parehas, guys. Oh my God, naiwan natin, nawala natin. Paano yun? Explain nyo sa akin. Yung mga magagaling dyan na nagko-comment palagi, explain nyo sa akin, guys. Kung paano pag nawala yung parehas na duplicate. Paano yung system natin. Okay? Tsaka, dun, dun sa keyless system, mga tol, parang hindi ko ma-feel... Pag ako ha, pag nabigyan ako ng pagkakataon, gusto ko pa rin yung manual key sa ignition. Gusto ko pa rin yun, guys. Gusto ko pa rin yung manual. Kasi, pag may, nakasabit sa akin susi, parang feeling ko, feel ko, na parang talagang rider na rider ang dating ko. Kasi, susukso ko, di ba? Vroom, vroom, di ba? Sa akin lang, ha? Opinion ko lang yon guys. Opinion ko lang yon Uh, ah, opinion nyo, sa inyo yan. Okay. Okay talaga yung, yung killer system. Pero, para sa akin, bilang rider, na niyo nyo napapanood, mas okay sa akin yung may sinusuksuk talaga. Okay? Mas okay sa akin yun, ha? Opinion ko lang yon Pero kung may opinion kayo, O sige, comment nyo lang sa baba. Pag-usapan ulit natin yan. Magre-reply ulit ako. Okay? So, isa yon Okay? Tapos, meron siyang electric power socket. O, oh, katagumpay, ano ba yung electric power socket? Guys, meron siyang built-in na electric power socket. Which is, sa aming mga 2019 user ng NMAX, wala kami nun. Nagpapa, nagpapa build in pa kami. Ako, ako wala pa. Pero yung iba, nagpapalagay sa Okay? Nagpapa, uh, nagpapamodify nung uh, itong electric power socket. So, para saan ba yun katagumpay? Paki-explain mo naman. Okay, explain ko ulit. Yung power socket mga tol, di ba last time sabi ko, kailangan nyo ng power bank pagka naglo ride kayo. Ito si power socket, para to sa mga nag uh, lulong ride kasi di ba phone kailangan natin ng phone wala tayong charge wala naman tayong ma-charge yan okay malayo pa yung mga ibang destination pwede niyo siyang i-charge yung cellphone niyo Okay? Gamit na gamit din to mga tol sa mga nagga-grab, tsaka naglalalamo. Sobrang uh, okay na okay to nga uh, power socket na to. Kasi 'di ba minsan uh, ginagamit nila yung motor nila pagka meron silang waste, hahanapin nila yung pagdedeliveran. So advantage nito ni uh, Yamaha Nmax 2020 yung electric power socket niya. Built in to, mga tol. Built in to ah. Lata sinasabi ko dito built in na ah, sa kanya na lahat. Yung iba lang talaga, minomodified lang. Okay? So, ito pa ang isa ang pinag-awayan, ang pinag-aawayan ngayon sa ibang bansa. Yung subtank suspension niya. Subtank suspension, guys, yung shock sa likod, yung suspension. So, guys, may hearsay or haka, -haka mga tol, may mga haka, haka ngayon. Na ang ilalagay daw kay Yamaha NMAX 2020 ay YSS. Guys, kaya ako nasabi na ang estimated ko ay nasa 150 160 yung uh, si Nmax 2020 kasi guys ang YSS na siya ay uh, nagko ay nag nagre-range ng uh, uh, 15k to 30k. Maniwala kayo sa akin, ganoon kamahal ang YSS. So kung ikakasa yung YSS doon kay Nmax 2020 guys, talagang mahal siya. Okay? Pero ko yung sinasabi lang nila ng subtank na normal lang. Pwedeng mangyari nga no 130 lang si Yamaha Nmax 2020 pero dito sa feature niya parang hindi ako makapaniwala na ganun kamura lang na 130. Okay? So sure naman na nasa planta na si Nmax 2020 tulad nung ko uh, last time. Sure naman na uh, ito lang yung talagang sa sub-tank ito lang yung uh, talagang Medyo malabo pa Kung YSS yung nakakasa Well, malalaman nyo naman Kapag na-vlog na ko na Kasi tayo naman yung alam kong sure Na makakapag-vlog ko na nun Okay? So, ano pa ba? Pag-usapan pa natin mga tol Ito, mga idea lang naman natin Mga katagumpay Na pwede natin pag-usapan Kasi nga Lahat naman tayo Hindi pa naman natin nakikita si Yamaha NMAX 2020 Balita pa lang Pero sure naman yun Nasa planta na Ano lang Palitan lang ba tayo ng idea Palitan lang tayo ng idea Alam ko naman na hindi ako 100% ganoon ka na uh, aka kagaling sa mga sistema ng motor. Kaya nga nandito tayo, nag-vlog tayo para malaman natin. Makatulong kayo sa akin, makatulong ako sa inyo, di ba? So, digital panel. Okay, digi digital digital panel. Yung panel gauge niya mga tol, kung makikita nyo, before, yung 2019 natin na gamit. Bilog na siya. Di ba? Bilog siya. Yung papaganon, yung panel gauge niya, ito mga tol, parallelogram siya. Okay? Tapos, nandun yung system niya, mga katagumpay. Makikita nyo na dun lahat. Okay, nandun yung temperature, nandun yung odo, basta lahat nandun na. Eh. Tapos, digital na siya. Para siyang uh, halos kamuka ng uh, panel gauge ni Aerox. Para rectangle siya, mga katagumpay. Okay, so, wala naman masyadong tayong papaliwanag doon. Basta nandun lang naman yon Mga ABS, ano, keyless, keyless logo, ABS logo, iilaw kapag ka nag... Uh, na input nyo sa ignition. Ganun lang naman ang paliwanag doon mga tol. Kaya wala tayong masyadong pag-uusapan doon kay panel gauge. So, 6.6 liters. Ayan. Tapos, ABS. Double ABS, siyempre. Dalawang ABS. Tapos, meron siyang traction control mga tol. Ano ba ang traction control na tinatawag? Um, yun tong, uh, guys, uh, ko dito. Ito yung, uh, halimbawa, yung dalawang gulong natin sa unahan at huli. Di ba sabay yan? Kapag ka trace niya na parang dumudulas yung likod, mag ah, uh, halba, 'di ba dalawang gulong natin? Kapag na-trace niya mga tol na hindi sabay yung gulong ikot ng gulong natin o dumudulas yung likod, may problema. Yung si system niya, si, uh, yung traction control niya, yung pinaka computer system niya, siya yung mismo mag adjust nung gulong mo para magsabay. Okay? Ganun kalupit 'yon. Halba, delay, 'di ba? Siya yung kusa mag adjust Ang meron lang nito mga tol, yung mga big bikes, yung mga mamahaling big bikes ngayon. Yun lang ang meron ngayon. So, meron na si 2020 nito. Okay? Yung mga BMW na G, G, uh, yung G3X, G300, GT300 na pinost ko last time. So, yun. Meron sila. Di ba? So, taillight. Okay. Taillight, guys. ah uh, pares lang naman ng NMAX yung taillight niya. Uh, ah, uh, ng XMAX. Yung taillight niya, kapares ng XMAX. Okay? Yung likod, yung taillight niya. Kung napansin niyo yung mukha ng X-Max Kung pinatawag na tatay ni N-Max Ayan Medyo patusok siya Okay Na parang paganto Okay Yun yung likod niya Tapos dun sa harap niya Guys, ang pangit yema sorry Pero ang pangit nung Mukha niya sa unahan, <laughs> Okay yung pangit nung pinaka uh, Front, ano niya Yung Atawag ah, doon, Lalo tuloy ako eh Yung Front isa ano niya Sa <laughs> Nawala tuloy ako eh. Yung front, ano niya, yung ilaw niya sa unahan. Okay, yung pinaka pairings uh, niya doon na itsura niya. Ayun, so... Eh, kisa ko doon, mga tol. tiningnan ko, napapangitan ako. Sobrang simple lang. Kamukha siya ng... <laughs> Kamukha siya ni Gravis. <laughs> so, ayan, mga tol. ah uh, yun lang naman so far. At uh, pressure presyo. Ayan, sa presyo. Siguro, sa akin, ah I guess, kasi wala pa naman talaga nilalabas si Yamaha. Tsaka wala pa naman sa mga store talaga. Nasa, tingin ko talaga, nasa 150 to 160 to. Kasi, kita ko eh. Alright, nakita ko eh. Kasi, sobrang lupet. Okay, malupet, malupet yung ano niya. Yung feature niya. So, kung ako ang tatanungin, guys. Kung naka Yamaha N-Max 2019 ako ngayon. Magpapalit ba ako ng 2020? Ako ha? Ako. Guys, hindi. Hindi ako magpapalit. Hindi ko ipagpapalit si 2019 ko. Bakit? Unang-una, -una, wala akong pambili ni 2020. Okay, wala akong pambili ni 2020. Pangalawa, masaya ako kay 2019 na NMAX ko tol kahit non-ABS yan. Bakit? Never akong pinahiya sa daan. Okay? Namimit niya yung expectation ko sa daan. Namimit niya yung bayad ko sa kanya. Namimit niya yung mga gusto kong bilis. Namimit niya yung gusto kong preno. Dapat this time pumreno ka na. Okay na okay sa akin yon at saka hindi siya nagkakaproblema sa electricity, sa maintenance, sobrang smooth lang guys. Suspension, steel suspension, ganun pa rin. Okay? So, malalaman natin after years, tingnan natin kung okay pa si NMAX 2019. Okay? So, advice sa mga magbibili ng 2020. Guys, sa bibili 2020, kung may pera kayo, bumili kayo. Para malaman natin kung sulit, di ba? Para makakita naman tayo sa daan. <laughs> ako naman, review lang makikita ko sa inyo. Review lang ipapakita ko kung saan meron ng store na uh, available na gano'n di ba? Yun lang naman ang may tutulong ko sa inyo. Pero kung tatanong na ako kung bibili ako, wala tayong pambili, hindi ako bibili. Wala akong, wala akong panahon na bumili. Kung bibigyan ako ng pagkakataong bumili, bibili ako ng dirt bikes. Okay? Big, bikes, kawasaki yan. So, guys, maraming maraming salamat. Isang uh, makabuluhang vlogs na naman ito nangyari sa atin. At sana nakatulong ako sa inyo sa mga uh, hindi nakapag-search dyan kay, eh, NMAX 2020. Ito na, nasabi ko na sa inyo, guys. Ayan. Maraming maraming salamat. At kung bago ka pa lang sa YouTube channel ko, click mo na yung subscribe button at notification bell para ma-notify ka lagi sa mga uploads natin para updated ka. Okay? So, comment mo lang sa baba yung mga ideas sa utak mo, yung mga alam mo na hindi ko nasabi, at yung mga nasabi kong mali, i-correct mo ako. Free ka dahil team katagumpay ka. Alright? So, team no skip ads. Kasi para meron tayong pambili ng stickers. Alright? So, maraming maraming salamat dito na ako magpapaalam mga katagumpay. Thank you so much. at ingat kayo palagi. Sana matapos na itong lockdown para makapaggala na tayo at makita nyo ako sa road. Mabigyan ko kayo ng stickers. Okay? So, maraming maraming salamat. Click nyo lang yung like kung nagustuhan nyo. And peace out. Dito na ako magpapaalam mga tol. This is your man, JTV again. Hingang malalim and peace. And peace out. Ingat kayo palagi. Stay at home ha. Stay at home. Here.